What's up mga kasuwang? Panibagong araw, panibagong video na po yung gagawin natin ngayon. Ako dahil si Untoy, kusog mo totoy sa kamot. So karon nga video mga kasuwang, magtagalog ko 24 hours. So Tagalog 24 hours challenge. Sasalita ako ng Tagalog mga kasuwang. So starting today. So ngayon mga kasuwang, papunta kaming school kasi kiklaim ko yung napanalunan ko bilang third placer sa naganap na Visayas Spoken Poetry. Nakalimutan ko na kung kailan. So papunta kaming school ngayon mga kasuwang. Kasama ko ngayon si yung friend ko si Nisa Sinarillos. Hi Nis. Nis, hi ba? Mga kasuwang. So malapit na kami sa school mga kasuwang. Nilakad lang namin yung tinirahan namin tsaka yung school kasi malapit lang. At yun mga kasuwang. So i-claim namin yung napanalunan ko. So malapit na kami sa school mga kasuwang. Magbabalik ako mamaya mga kasuwang. So nandito na kami sa school namin mga kasuwang. Nandiyan na mga kasuwang. Yung malaking building namin. Diyan. Diyan ako nagpipicture mga kasuwang kasi maganda yung background nila. So ito pala yung car ko mga kasuwang. Yan yung car ko mga kasuwang. Saka yan, car ko yan. Akin yan, pati yan. Sa akin yan mga kasuwang. So may tatlong car ako mga kasuwang. Pinggit kayo no, wala kayong ganun. A few inches later. Yan mga kasuwang, kasama ko ngayon si yung instructor namin, si Sir Henry. Wow. Say hi sir. Hi mga kasuwang. Pakita na itong suwang. Mag-claim ko gano'n sir. Module? Price na ako. Ano Price na ako sa spoken poetry. Pwede. Oh, kinsa to? Sa HR? Man Dari, to? sa cashier mo daw sir. Okay. Congrats. Kanaw ka? Kapila? Third? Pilay madawat? 500 na sir, may na lang sir. Okay na pang load. Load ha? Thank you sir. Bye. At ngayon mga kasuwang, hihintay-hintay muna ako kasi wala pa yung cashier. So medyo napaaga kami dito. Excited lang siguro makuha yung 500 pesos. So excited na ako mga kasuwang kasi ang dami kong utang. Dami kong utang na babayaran. 12 seconds later. So ngayon mga kasuwang, interview natin si sir. Secretary natin sa stadium sir. Hi na lang sir. Hi na lang. Say hi sir, say hi. What's up mga kasuwang sir? What's up mga kasuwang? What's up mga kasuwang? Apili atong mga Kuya, Hindi mo siya mapa-interview sir. Katong last na part na ba? yun daw naman ko kuro pa, permahan daw na din yun. Ha, salamat kuya. Busy ka sir? Nasab na ning ngalan na Plido? So, maulaw man daw mo gawas ako nang sa YouTube na arab ako vlog full isa ka buo. Para mag-collaborate mo. Sir. Yes! Ito yung ngalan mo sir. Ay, i-plug sa channel sir. Oh my god, maulaw ka sa akong channel na. Walay sulod. 12 na kabuk ko subscriber. Okay ra na sir, madaghan na sir. Hi, please subscribe to my channel, Charlie Disana. Busy na sir. Mm. Play dad mo sir? 23. Hindi tre? Oh. Di nga, tarong ka sir. Lagi. Hindi tre sir. 23. Murag kag mga 33 sir. Mura na may kaedad no. Mo na dili ko magpa-video kaya na binuangan ako niya. Ay, Ay tabi. dili ka ano ba ginawa sir? Dili. Bilas, Alas sir. man Anad ko. siyang binuangan. Angat. Anad siyang binuangan. Angat. Ano sir? Dili siya ang Anad kong pasakitan. Naiyap sir. Ha? Ayan. Wala. pa. Ilak. Okay, waiting. Ilak sir, ilak. Nakaisa ka po tanong sir. Kami ano makadungog sir. Hello. Since secretary mo ka sir, graduate man ka, say graduate mo sir, education sir. Dili. Yes sir. Computer science. Computer science. Since graduate mo ka computer science, na ko isa ka joke man siya sir. How to read YES? YES? Yes. How about EYES? EY. ES. Eyes. Eyes. Wala rin ka na, thank you. Kasi na ako gusto i-shout out sir. Okay na to. Please subscribe to my channel. Thank you sir. Bye-bye. Hey guys, Sir Charlie Disina. 1 hour later. So ngayon mga kasama, na-claim ko na yung price ko, 500 pesos. Woo! Kakabayan ako ng utang mga kaswang. Yes!
Ay, sawa. So, since may 500 na ako mga kaswang, so ibabayad ko to kay ate kasi may utang ako kay ate. Sa load, marami akong utang sa load ni ate. So, thank you very much NMSC ST. I won 500 pesos. Yes, 500 pesos. Sobrang laki na nitong tulong sa akin. Diba kayo Tagalog? So, dami ko nang mabibili sa 500 pesos mga kasuwang. So, bibili ako mamaya ng ano, mga makakain ko. Yes! So, ngayon mga kasuwang, kung kayo ay bago pa lang sa video ko, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe with bell para always kayong ma-update sa mga bagong videos na i-upload ko soon. So, at huwag nyo rin kalimutan mag-like sa Facebook page ko mga kasawang Untoy Channel at sa aking Instagram account Untoy19 and TikTok account Untoy19 rin mga kasawang. So, thank you mga kasawang. So, pauwi na kami ni Nisa Sinarillos. Pauwi na kami mga kasawang. So, lalakarin lang namin yung school namin tsaka yung bahay namin. Kasi medyo malapit-lapit lang. Bye mga kasawang, mga kasawang. Bye mga kasawang. Bye mga kasawang. Isuda kayo, no? Kanis. What's up mga kasawang? Ano mga kasawang? What's up mga kasawang? Pakita na yung mga sawang nyo dyan. Hi. James! What's up isa? Palandong natin. So, i-interview natin mga kasawang yung co-eduk student si James Gonzaga. Hey ko James. Interview natin siya. Ano pangalan? James Gonzaga. Gonzaga din. Ilan taon na? I'm 21 years old. 21? You look like 41. Nakaikuan, may jowa ka? Wala. Wala. Ilang. May pick up lines ka? Jokes. Jokes? Pick up lines? Wala. Wala. Ako, meron ako. Ano? How to read YES. Paano? How to read YES. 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 How about EYES? E-Y-E-S. E-Y. ES. Yes. Ice. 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 Ice mga kasama. So, gusto pa shoutout na? Shoutout ko sa akong mga amigo nga nadra sa guardhouse. Dandan yung mga kauban ng mga kasama. Dandan yung mga kasama niya mga kasama. So, nagtatagalog ako kasi ginawa ko tong video na to is Tagalog 24 hours challenge. Ah, okay. So, thank you. Salamat. Magpa-interview itong mga kauban mo? Ha? Hindi na? Hati ka? Wala kayo shoutout na? Wala na ko shoutout. Ay, shoutout ko sa akong mga silingan dito sa Samis na magpa-COVID. Shoutout ninyo. Thank you James. Tata! Ulit ako!